Kubota L2202DT 4x4 22 horsepower para kay Sir Romeo going to Leyte. Tinuturuan natin yung driver para kaya niya ibaba. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight naman yung number ko sa 0955-0916-511. Philip Tanat your service. Kapag di nyo ako makontak, nasa description ang personal contact details ko. Watching, God bless.